Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Talas. For today's video, ang ating gagawin ay magre-review tayo ng product na Skin Royalty. So, ito yon. So, kasi nag-start ako ulit mag-exfoliate ng aking mukha. Pagkatapos ko manganak, kasi nga, napapansin ko ay nagda-dry na naman ang aking face. So, yan. Bali, share ko sa inyo yung first 7 days na paggamit ko ng Skin Royalty. So, papakita ko sa inyo kung paano yung process na ginawa ko, ano yung mga techniques na ginawa ko, sinunod ko ba yung instruction, and then ano yung mga pwede kong ibigay na tips sa inyo sa mga natatakot gumamit ng rejuvenating set, and ano pa ba, kung effective ba talaga siya, worth it ba siya sa kanyang price, and then ano pa yung iba kong ginagamit bukod sa set na to. So yun. So, bago tayo magsimula, sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe to my channel and hit that notification bell para update pa po kayo sa mga susunod pang mga video. So yan guys, bago ako magsimula ng ating pag-i-explain or bago ko simulan yung mga kwento ng aking pinagdaanan kung paano ko ginawa ang pag-exfoliate, papakita ko muna sa inyo yung video nung 7 days na paggamit ko ng Skin Royalty. So yan, panoorin nyo muna guys. Kaya nakalipas na yung 15 minutes. Napansin ko, habang pinapatuyo ko siya, ayun, kita niya ba? Ayun, nagbabalat na siya. Pag ginawa ko niya ng gaspang, parang dry. Ayun siya. Kaya pag naglalagay ako ng toner, medyo mahapde. So, konting-konti lang mahapde. Hindi siya gaya ng brilliant. Pag tayong brilliant, nagaganito na yung mukha mo tapos nagagay ka. As in, parang hindi mo, kailangan mo tumapat sa electric fan para lang wala yung hapde. Pero ito, natitiis ko yung sakit niya or yung hapdi niya. Tsaka sobrang saglit lang, nawawala agad. Yun.
hindi nakakaidip sa night routine ko kasi minsan ka sobrang kaintay ko ng 15 minutes, nakakaidip ako. So ito na yung tsura niya, dito naman. Yung kanina, nagkilamos na doon yung kabilang ng toner. So nag-ibig lang tayo ng 15 minutes bago tayo maglagay ng night cream. So itong patalat na ito, mag-isip ang ito na babalik ko. Ito yung mukha ko pag-gising ko. So yan, bali, share ko na sa inyo kung paano yung routine na ginagawa ko. So first step, kailangan muna natin gawin ay basahin natin yung instruction. So ito yung instruction. So yan, kailangan babasahin muna natin lahat yan bago tayo magsimula or bago tayo gumamit ng ating rejuvenating set or any product na gusto nyo ilagay sa mukha natin or sa mukha ninyo. So ang aking ginagawa muna, syempre, sabi nga dun sa instruction, kailangan maghilamos tayo gamit yung glucocorticoid soap. And then, after maghilamos, gagamitin mo tong toner. Parang 3 to 4 drops ng toner is enough na para dun sa mukha natin. At pag mag-a-apply tayo ng toner, kailangan ay upward motion. Kailangan pataas lagi, wag pababa kasi nakakasag yun ng mukha. And then after nun, patuyuin natin yung ating toner. So mabilis naman siyang mag-absorb sa mukha natin. And then, o nga pala, kailangan pati sa leeg. Kailangan lagyan mo rin yung dito kasi para pantay naman, baka mamaya mangitim. Puti na yung mukha natin tapos yung leeg natin ay iwan na. So yan. So ang sunod naman, kapag umaga, ito ang gagamitin natin, itong moisturizing gel cream niya na SPF 45. So yan, sunscreen siya. Tapos ang laman niya ay 10 grams. So ito yung laman niya. So yan, sobrang dami pa, diba? Sa gabi naman, so usually naghihilamos talaga ako pag patulog na ako. So ganun mga 9 or 10, doon lang ako maghihilamos. So, ganun pa rin, same step. Sabon, then toner. Ang kaibahan lang sa gabi, kailangan, after mo, diba, maghilamos ka, then after that, magtoner ka. After mo magtoner, maghintay ka muna ng 15 minutes bago mo i-apply yung night cream. So, itong brightening night cream. So, yan. So, bale, sabi ay, after maglagay ng toner sa gabi, maghintay ka muna ng 15 minutes. So, gabi-gabi yun, naghintay ako ng 15 minutes after ka mag-toner. Saka ako mag-apply ng night cream. So, yun. Bale, ang ginagawa ko pala, hindi ko siya inaaraw-araw, guys. Bukod sa malilimutin ako. Ang ginawa ko na lang ay every other day. So, halimbawa ngayon, mula umaga hanggang gabi, naghilamos ako din. Kinabukasan, maghihilamos lang ako. Hindi ko siya lalagyan ng anything. Wala akong nilalagay. Hindi ako nagtutoner. Yung sabon, ginagamit ko siya sa mukha ko pang hilamos nung araw na yon. Pero hindi ako gumagamit ng mga cream kahit sa gabi. Then the next day ulit. Basta every other day. Ganun yung ginagawa ko. Hindi ko siya inaaraw-araw. Kasi dati yung sa Brilliant, ginawa ko talaga siya araw-araw. Though yun naman kasi yung sabi dun sa instruction. Within 30 days mo siyang gagamitin or 30 days yung process niya. Then stop ka na. And then ito ang ginawa ko dito kasi nga malilimutin ako, nakakatulog ako or nalilimutan ako sa dami ng ginagawa ko, hindi ko na magawang
makumpleto sa sumunod na araw. So, ginawa ko na lang ay every other day. So, napansin ko sa every other day, feeling ko, mas relax yung mukha ko. I mean, kasi nung nag-brilliant ako nun, as in, parang, first day, hindi ko naramdaman, wala pa. Medyo mahapdi lang yung pag naghilamos ako. Naramdaman ko agad na may parang tumutusok-tusok. Ganun siya. Pati dun sa toner, ganun din. Dun sa brilliant. And then yung dito, wala. Super mild lang kasi to feeling ko. Mild lang talaga to kaysa dun sa brilliant. Tapos, yung sa brilliant, parang, second, third day niya, nagbabalat na siya. At sobrang namula talaga yung mukha ko no, na parang ikalimang araw na ganito na yung mukha ko. As in, parang wala pang 7 days, parang nagsugat-sugat talaga yung mukha ko. Doon ako natakot. So ngayon, ingay na kaso. So yan, ngayon, ang ginawa ko, sinubukan kong baguhin yung routine na ginawa ko. So yun nga, every other day yung ginawa ko. So parang in 3 days din, after 3 days, nagbabalat na siya, may konti-konti na siya. Nagbabalat sa ganito. So makikita nyo naman doon sa video, diba? Pinapakita ko sa inyo, hindi lang masyadong maliwanag kasi sa CR. Yung mga ganito ko, ngayon wala nang nagbabalat masyado. Konti na lang. And then, hindi siya mahapde. Tapos yung parang ika-4th day, ika-5th day niya, kapag naglalagay, naghihilamos ka na, napapansin ko, parang mainit. Kasi siguro dun sa part na nagbabalat na, pag naghihilamos ako, mainit siya. Mainit siya dito sa part na ganito ko, mainit. Kasi dun yung part na may mga namamala talaga. Hindi naman siya sobrang OA ng pagkabalat. Unlike nito, yan, yung sa brilliant ko talaga as in. Natakot na nga ako niya, parang ayoko na ituloy, pero tinapos ko pa rin naman. And then, sa pag-toner, ganun din. Ang kagandahan sa toner niya, sa sobrang mild niya, hindi mo kailangan tumapat sa electric fan para mawala yung hapdi niya. Kasi sa brilliant talaga, as in, ang tagal ko sa electric fan, mahapdi pa rin siya. So, sobrang sigurong na-irritate yung mukha ko nun. Pero effective naman. Gumaling din naman siya. Dito, dahil nga sa CR ako nagagawa ng ganito ko, kahit i-apply mo siya dun sa mahapdi na part, parang 1-2 seconds wala na ulit yung hapdi niya. So, ganun siya ka-mild. So, hindi siya mahapdi. Sobra. Kumbaga, kaya mong tiisin. And then, tapos kapag babalat na yung mukha mo, pag naglagay ka na nitong night cream, itong exfoliating cream, sa gabi, yun, medyo may siyang, siguro feeling ko, kung hindi ka mag-iintay ng 15 minutes, halimbawa after, sa gabi paghilamos mo, naglagay ka ng throat toner, and then, erecta mo agad yung night cream, feeling ko, mas mahapdi siya, feeling ko ramdam mo yung na-stretch yung mukha mo, ganyan. Ganun yung feeling kapag naghilamos ka, nag-toner ka. So, ganun yung feeling na parang, ginagawa mo! Matak yung mukha mo, ganyan. So, yun. Kasi kapag halimbawa nagbabalat na yung mukha mo, tapos naglagay ka nito, medyo may parang makate. Ewan ko lang kung ako lang sa akin lang yun, or try nyo din, i-comment nyo din sa baba kung naka-experience din kayo ng gano'n na makate. Dun sa brilliant, nangati din ako nun, yung dito, yun yung talagang na sobrahan na. Hindi ko kasi siya matiis, kinakamot ko siya na nagsugat yung leg ko. Dito, hindi siya nagsugat, Wala na yung isa. Tapos hindi masyadong nagbalat yung dito. Hindi din siya gumaspang or what. Hindi din nagsugat yung ganito ko. Hindi. So, ayun. So, isa yung sa technique na ginagawa ko. Hindi ko siya inaaraw-araw. So, yan. Ginagawa ko ay every other day akong gumamit nitong rejuvenating set na to. And may isa pa akong product na ginagamit para yung ma-relax or makalma yung mukha natin after nung mga pagbabalat. Kasi minsan pag nagbabalat siya, minsan, alam mo yun, yung feeling na parang ang dumi, na parang ang kate, na parang may pantal, nagpapantal siya May time na nagpantal yung dito ko nagpantal. Tsaka yung dito ko, ginaganong-ganong ko lang. Pero huwag niyo akong gagayahin kasi delikado siya kasi baka magtuloy-tuloy yung magsugat. Bali, ako yung pasaway lang ako, hindi ko siya matiis. Makati talaga. Yung mga time na dito, makati, ganun ako ng ganun, tusok-tusok ko siya. Tapos dito, nagkakati din. Siguro, kasama yung sa side effect ng rejuvenating set. So, ito yung isa sa ginagamit ko pa. So, matagal na to actually. Okay pa ba to? Pero feeling ko okay pa siya kasi ginamit ko pa to nung isa to dun sa ginamit ko din. Kung gusto nyo nga panoorin, nandun yun sa video ko. Isa to sa naging effective na pampakalma dun sa nangyari sa mukha ko nung sa brilliant. So, yan, ginagamit ko pa rin siya ngayon para dito sa aking rejuvenating set na ginagamit kasi nga pang siya, pampakalma. Halimbawa, katulad na nangangati. So, minsan ginagawa ko, pag hindi ako naglagay ngayong araw, ito yung ina-apply ko. Ito lang. So, maganda kasi ito kasi parang moisturizer to kasi. Yan yung Ice Jeju Aloe. So, yan. Dami kayo makikita niyan sa mga video sa YouTube din. Kung ano yung mga review tungkol dito. So, yan. Skin fit yan. Bali, magkano nga babili ko dito? 260? 260. Pero ang laki na yan. Bago mo ito maubos, bes. 300 ml. So, ito yung ginagamit kong isa pa. Kapag yung feeling ko, ang katina ng mukha ko, na parang ang tigas ng pagkabalat, hindi siya matanggal. Ito yung nilalagay kong Ice Jeju Aloe. So, yan. Ito yung, yan. Ito na yung mukha ko after 7 days na pag gamit ko. Yan. Hindi ko alam kung discoloration yun sa mukha ko. Pero yan
malaki na yung part na parang pumuti. Ayan, ito. Kasi 7 days pa lang siya. Hindi na siya yung masyado nagbabalat. Dati meron ako nakakapa dito na pag ginano yun, nalilibang. Yung ginagano mo, ay, balat. Yan, dito. So, yan. Ito na yung 7 days sa paggamit ko. Yan. Hindi yan pawis, ha. Hindi siya pawis. Yan yung effect. Yan yung epekto nitong Ice Jeju Aloe. Yan yung parang bibigay siya ng glow. Yan. So, yan. So, yun guys, kung may mga tanong kayo, i-comment nyo lang dyan sa baba. Tsaka, syempre hindi pa ako tapos sa pag-exfoliate. So, shinare ko lang muna sa inyo yung first 7 days, tsaka ano yung mga pwedeng gawin. So, kung may nakalimutan ako, baka sa susunod ko na lang siya idagdag kasi nga, hindi ko siya maalala ngayon kasi yung anak ko naririnig ko, umiiyak na sa baba. So, ayan. So, yun. For now, ito na muna yung 7 days journey. Wow. 7 days journey in exfoliating na ginagawa ko. So, yun. Hope you like this video, guys. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Bye, darling!